today, yung video ko is unboxing kasi may nagpadala ulit. Napakabait na tao. Wow! Galing to sa sister ko kay Dr. Ayla. Kasi kailangan daw namin to. Lalo na ngayon, kailangan natin laging protektado kahit nasaan tayo. So, hindi lang, kulang pa siguro yung mga pag-alcohol, pag-spray natin. So, para daw to make sure na safe ba ako o yung mga anak ko. So, kailangan ko daw to. So, yan, nagpadala siya. So, i-open natin. So, ito siya. Mabait, naglagay ng bubble wrap. So, kailangan ko daw to. Actually, para to sa mga bata talaga. Para lagi kaming protektado. Kailangan mag-ingat tayo kasi di pa rin naman siya tapos. So, ayan siya. Ang cute. Diba? Ang liit lang niya. Ano lang siya. Wala pa siyang isang dangkal. So, ito na siya. Ano rin siya, UV care din siya. Katulad din yung tatak ng sterilizer. So, product din siya ng UV care. It's Vogue collection. So, packet is sterilizer. So, sabi dito sa likod niya, ang ganda. Spread love, not germs. Tama, di ba? Wow. Ang galing. Kills bacteria, germs, and viruses, laboratory tested and chemical free. O, di ba? Wow! So, yan siya. Maganda. Spread love, not germs. So, open natin siya. Maliit lang siya. Ang cute-cute, no? Oh, ayan na siya. Ang cute. So, meron siya ulit na USB. Then, ito na yung ayan, packet sterilizer. Di ba, syempre, hindi ko na madadala yung malaki kong sterilizer. So, mas maganda kung handy lang. Yung tingin mo, hindi ka safe. Diba? Wow, nasa sasakyan ka. So, ayan siya. So, mamaya, ipapakita ko yung paano yung sample. Wow! So, i-charge ko siya muna. So, ang ganda niya. So, meron din siyang, pwede siyang lagyan na lang ng battery kung hindi nyo siya na-charge. Bawa, biglaan hindi nyo na-charge. Ayan siya. Meron siyang dalawang AAA. So, yung maliliit. So, itong packet sanitizer, may kasama siyang user manual. So, para mas maintindihan. May kasama rin siyang warranty card. This is the UV tube. The power on LED. The power on and off. Battery cover, and the micro USB plug. So, yung battery niya is
40 AA. So let's try. So this unit is not rechargeable. Let's push your skin and eyes to the UV light. The micro USB plug cannot be used for recharging. So, kung magsa-start tayo, press on. Hold nyo lang, mas matagal. So, mag-light na siya. So, itetry natin siya. Ito yung ating wallet. So, usually, nilalagay ko lang ito sa sterilizer. Then, yun na yun. Ini-sterilize na natin. Pero, kapag halimbawa nasa sasakyan kayo, tapos galing kayo sa labas, gusto nyo, maging safe yung feeling nyo. So, yung unang natin ginagawa is our wallet. So, yung gagawin natin is, dapat daw hold the sterilizer in your hand with the light facing downward. So, ganyan siya. So, yun na siya. Pag ganyan, pag hinirap natin sa atin, wala siyang light. Pero once na nilagay natin downward, magkakaroon na siya na ilaw. Ayun siya, oh. So, 10 to 15 seconds or more. Ayan siya, may ilaw siya kasi ni-sterilize niya yung wallet. So, yung kabila. There's a sensor ball installed inside the unit. This will automatically shut off the lamp light if the lamp is facing up or on its side. However, the power button must still be manually turned off. Wala kayong sterilizer, so pero gusto nyo magkaroon, yung ilalagay nyo na lang siya para mas malaki, hindi na siya iwawand nyo daganan. So ang gawin nyo, magawa kayo ng small box or kung may small box kayo doon, tapos i-attach nyo ito dun sa taas niya, sa pinaka pang cover niya. Kayo na lang yung gumawa, and then kapag ilalagay nyo na siya, ano na lang, ilalagay nyo yung item nyo doon, tapos i-on nyo na lang siya. Kasi automatic naman kapag ano na siya, kapag na-sterilize nyo na siya. So, ito yung example. Halimbawa, gusto nyo magkaroon ng sterilizer, pero yung meron lang tayo is yung mas maliit o yung wand na ganito. Pero gusto nyo magkaroon kayo ng ganyan, or gusto nyo kasi parang isa na lang sterilize, para mas mabilis, hindi na kayo mag-wand na ganyan. So, kung may box kayo, so ito yung nakita ko na meron ako. It's from my Plain and Prince. So, Plain and Prince na yung box ko, ganyan. Tapos, ilalagay nyo lang siya. Example, yung mga things nyo na gusto nyo mabilis lang. Yan, ganyan. Then, ito, i-attach nyo dyan. I-attach nyo siya. Then, ito naman, pag in-on nyo, ito naka-on na siya, pero hindi siya magle-light kasi delikado siya sa mata. Pero once na nilagay nyo siyang ganyan, mag-iilaw na siya dyan. Ayan o. Then, kung naka-attach siyang ganyan,
Ikapit nyo. So, halimbawa may ilalagay kayo, so alisin nyo, then yung next naman, yan, igaganyan na lang natin. Pero syempre, dapat i-close nyo, kasi hindi naman siya naka-attach, kaya ganon. So, ayan. So yun ang sterilize na yun sa loob. Diba? Halimbawa yung ganyan. Okay, bawa naka-attach siya. So, hintay lang kayo na 15 to 20 seconds or more kung gusto nyo na mas feeling nyo mas ma-sterilize siya. So, di ba, mas safe siya. Mas marami pa siyang malalagay kung nilagay nyo sa box. Yun ay kung gusto nyo mag-box. Kasi, kaya hindi ko siya nilalagay is para dali-dalihin ko siya. Wow! So, if you want to try itong UV Care Pocket Sanitizer, ilalagay ko na lang yung link kung saan nabili ni Sisi Koy. Tatanong ko na lang kung saan nabili ni Doktora itong binigay niya sa akin na napakagandang UV Care Pocket Sanitizer. Ganda-ganda niya. So, pwede siya sa bag natin. Diba? Kung halimbawa, hindi natin madala yung sterilizer natin na napakalaki naman. So, ito, maganda. Handy lang siya. So, lalagay ko na lang yung link or kung saan nyo siya pwedeng mabili. Dito or sa description box. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe. And don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!